Yun. Good morning mga kaborgi. Yan, ayusin ko lang yung motor. So, papasok ako ngayon guys. Actually sa Lalamove pala ako nagtatrabaho So ayan, isasalpak ko lang itong aking Lalamove bag. Kupas na po. Napakatagal na kasi yan eh. So siguro mga 8 months na yan sa akin. So ayan, isasalpak ko lang muna mga kaborgi para ma-setup na lahat ng mga gamit. So kailangan ng dalawang bag na yan guys, yung Lalamove bag at saka yung top box, kasi para pag dalawa yung booking, so hindi ka mahihirapan kung saan mo ilalagay yung mga items. So ayan, maluwag, maraming paglalagyan. Ayan, isisiper ko lang, tapos kukuha lang ako ng tubig. Kailangan natin yung tubig sa ating trabaho guys. Sa bilang isang delivery rider, hindi pwedeng mawala ng tubig, yung inuming tubig. So kukuha lang ako guys. Okay, ayan, yung dalawang bote. So kasi kung bibili mo pa yung sa 7-Eleven, dadagdag ang paggastos mo, pabawas sa pakita mo. Kaya mas mainam na magbaon na ng tubig. May baon din akong ng tanghalian. Actually, madalas ako magbaon, pero kung minsan kasi tinatamad ako magluto, so kumakain na lang ako sa karinderya. Pero ngayon may baon din ako pagkain. So yun, naka-set up na dyan ang helmet. Yes. Okay, so start ko lang yung motor. Alright. Sama tingin ni Lupi. Ayan mga kaborgi. So painitin ko lang muna yung motor, tapos babatche na tayo. So para makarami. So ayan, sindihan ko na siya. So ready na yung mga gamit. Andyan na rin yung mga baon. So full pack. So ayan mga kaborgi, painitin ko lang siya ng konti. Ready na rin yung Lalamove apps natin. Ayan na. Naka-ready na rin yung cellphone. Nakapayong na, buti pa yung cellphone may payong. Ayan, ang aking napagandang DIY foot matting. So ayan, so ready na. Let's go. One eternity later. Ang bilis. Nasa Angeles agad tayo. So dito na ako sa may Angeles mga kaborgi, sa may barangay Kutkut, Angeles City, dito sa tapat ng ng Neplum, yung Holy Family Memorial. So ayan, check lang na ating yun, may pumasok na booking. Hindi ko kukunin yan, napangit. Pay via credit. Abang-abang lang tayo. Napakaganda na panahon. Ganito lang ang ating routine sa sa araw-araw pag mapasok tayo sa ating trabaho. Ayan. So pagdating sa area guys, ayan, waiting period na, waiting time. Abang-abang ng booking, maganda-gandang booking. Pwede naman pumili ng booking, hindi na ibig sabihin na lahat pwedeng kunin. Ayan, napaka-pogi ni Bergman. Pogi. Malaki na nagigastos ko dito. Kompleto Ricardo siya. So ayun, so paano mga kaborgi, abang-abang lang muna akong booking dito. Kaya may update ko kayo pag may booking na. Ito yun, nakakuha na first booking. So ayan ang first booking natin mga kaborgi, 96 pesos. Ayan, so ang unang gagawin guys is itatap lang yung call customer. Kahit hindi yung tawagan, basta tap nyo lang yung top 6 it. Ayan, para mag-proceed lang yung booking. Tapos yan ang ginagawa ko guys, nag-chat lang ako dyan sa may chat box. Sinachat ko na si customer na confirm booking, on the way na po sa pick up location, para kahit na hindi na siya tawagan, at least mababasa niya yan, at least alam niya na proceeding na sa pick up location. So ganyan lang. Ayan, pag nag-send na yan, exit ulit. Okay, kiklik na yung pin location. Yun, ready to go na. Ayan na, Waze map pala yung ginagamit ko. Ayaw ko kasi nahihirapan ako sa Google Map mas kabisado ko si Waze. So ayan,
Napakadali naman yan sundan. So pag andar mo ng motor, andar din yung motor na maliit dyan sa loob ng mapa. So ayun, larga na. First booking, Bache. So, pipick upin na. 3 days later. Yun guys, na-pick up na natin yung yung item. Na-picturean ko na rin. Yan. So, tingnan natin sa drop off location niya. Ayun. So 9.7 kilometers sa Porac. Okay, good. Yan na. Okay, mamaya update na lang tayo pagdating doon sa drop off. First booking, mga kaborgi. Item. Yun, update na lang mamaya mga kaborgi. Ihahatid ko muna to. Mamaya update ko kayo pag nandun ako sa drop off. Okay, RS po sa lahat ng riders. Ayun mga kaborgi, na-drop ko na yung yung item. So na-complete ko na rin, give review na lang. So dahil so okay ko na yan, 3 stars, 5 star yan. Yun, completed. So tapos yung yan yung wallet, so automatic na bawasan na dun yung commission nila Alamove. So ayan. Ang lalayo ng booking. So mula dito sa may bayan ng Porac guys, so maghahanap tayo ng mapupwestuhan kung saan tayo pwedeng magantay ng panibagong booking. Mas maganda pa Angeles. So yun, completed first booking. Ibang ulit na pangalawang booking. 1 eternity later. Yun mga kaborgi. Hanap na tayo ng panibagong pwesto. So dito ako mag-aabang ng panibagong booking nan guys. So ganun lang yung guys, ganun lang yung yung sistema sa trabaho ng ganito delivery rider. So pagka-drop mo nung item, mag-aantay ka na naman ng panibagong booking. So ito 77 pesos. Kaso malayo, 16 kilometers yung pick up location niya, so hindi pwede yan. Yan pwede, masyadong malayo yung pick up. Luging-lugi ka sa gas dyan. Mga yan guys, ang style ko mga 5 to 10 minutes mag-aantay ko sa isang lugar. Tulad dito yan, mag-aantay ako ng booking. Pag hanggang 10 minutes walang pumasok na booking, lilipat-lipat ka ng ibang pwesto. Ganyan lang yan guys. Dito pa rin sa may Porac to guys. Dito sa packet ng ng Mangkatyan. Ganda ng panahon. Yun, so paano mga kaborgi? Update ko na lang kayo ulit mamaya pag nakakuha ng panibagong booking.
So at least ganun mag-work itong trabahong ito guys, no? Yung delivery rider. So ulit-ulit lang, pagka-drop ng isa, antay na naman ang panibagong booking. So ganun lang. Pero malaki kita dito guys, sa araw-araw kong labas, mga sa 8 oras na labas, 1,000 neto. Kayang bumuhay ng pamilya. So yun mga kaborgi, na umuwi na ako, no? Lumakas kasi yung ulan kanina sa Angeles eh. So hindi ko na na-videohan yung ibang booking, yung ibang deliveries. Kasi mababasa yung cellphone natin. So ayan, nandito na ako sa bahay at umuulan pa rin. So yun, paalam mga kaborgi.